tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. He was my favorite hello and my hardest goodbye. Hi, DJ Rocky. Araw-araw at gabi-gabi na nakikinig ako sa mga binabasa mong kwento. Pinakikinggan ko ang bawat storya at payo mo sa letter senders mo. And actually, matagal ko nang gustong isulat sa'yo ang storya ko. Hindi ko lang alam kung paano simulan. Ikaw lang kasi ang taong nakikita kong mapagsasabihan at mapagkakatiwalaan ko ng kwento ko. Itago mo ako sa pangalang Ashley, 30 years old, mula sa Cebu. At ito, ang aking secret file. $14 years na ang nakalipas. Pero hanggang ngayon, parang hinohonting pa rin ako ng nakaraan ko. Nakakalito. May mga gabi na naiisip ko yung mga what if sa buhay ko. First year high school ako noong makilala ko si Kyle. Classmate ko siya. At isa siya sa top students ng batch namin. That time, in a relationship ako sa long-time crush ko. Pero, sa ibang school yun nag-aaral. Si Kyle. Hindi kami talaga nito magkasundo. Kasi may bad impression ako sa kanya. Yun bang sobrang hangin, cool na cool, gwapong-gwapo sa sarili, ganun. Yung dating naman niya sobrang neat, gentleman, pa-mysterious, na hindi masyadong nakikipag-usap. Tititigan ka na lang, saka ngingiti. Naaasar ako pag ginaganon niya ako. Madalas, nagkakasabay kami sa bus. Especially kung weekends kasi dumadalaw ako sa lola ko doon sa Talisay City. Pauwi, minsan nakakasabay ko rin siya. Kasama niya yung mama niya. At doon ko nalaman na bumibisita rin sila sa mother's side niya doon din sa Talisay. Wow! What a coincidence! Pasulyapan lang kami sa bus minsan. Walang pansinan. Para bang hindi mag-classmates. Kasi nahihiya rin ako sa kanya. At naiinis kahit wala naman siyang ginagawa. We never had a chance to talk or get to know each other sa unang 3 buwan naming magkakilala. Until my boyfriend and I broke up. Devastated ako noon. Gumuho ang mundo ko. Pag nasa school ako, hindi ako makafocus. Madalas akong umiiyak noon. That was my first heartbreak. Kaya sobra akong wasak. One night, habang nag-e-emote ako sa kwarto,
biglang may nag-text sa akin ng hello. Si Kyle pala. Tinanong ko kung paano niya nakuha ang number ko. At ang sagot niya, "I got your number from one of our classmates. Are you okay?" Imbes na nag-e-emote ako, bigla akong natigilan. Nag-reply ako sa kanya, "Hello, Kyle. Oo naman, okay lang ako. Why po?" Then sumagot siya, "Umiiyak ka kasi palagi sa school. Hindi kita malapitan. Baka kasi magalit ka. Hindi ka naman namamansin. Suplado mo eh. Hindi bagay?" Ewan ko, DJ Rocky. Pero dahil sa message ni Kyle, napangiti ako. Kaya nireplyan ko, "Suplada ka dyan." "Hindi ah. Ikaw nga tong hindi masyadong nakikipag-usap. Masyado kang tahimik." Sagot niya, "Talaga ba? E di usap tayo bukas. Ano, deal? Baka hanggang text lang to ha. Baka bukas, hindi ka mamansin sa school." And that, DJ Rocky, was the beginning of everything. Kinabukasan pagdating ko sa school, medyo maaga pa ako. Tumambay ako mag-isa sa quadrangle. At nandun si Kyle, naglalakad papunta sa akin. Sabi niya, "Hi Ash." Sabay ngiti na parang may pagka-flirt ang dating. Hindi ako makatingin ng diretso sa kanya kasi nahihiya ako. Ewan, pero kahit broken-hearted ako noon, kinikilig pa rin ako. Hindi ko namalayan na naging komportable at open na pala ako sa kanya tungkol sa mga nangyayari sa buhay ko. Especially about the breakup with my ex. Gumaan naman ang pakiramdam ko. And feeling ko that time, sobrang close namin. Even it was the very first time na nagkausap kami. After noon, palagi na kaming nag-uusap sa school. Minsan, nagkakahulihan pa ng sulyap ng tingin. Palagi na rin kami magka-text tuwing gabi. Ang bilis ng mga pangyayari. Yung tipong para kaming Tom and Jerry nung una, pero one day, bigla na lang, close kami agad. Imagine, nagiging sandalan ko siya noong broken-hearted ako. At naging way siya sa moving on process ko. I totally moved on from my ex. Malaking bagay yung pakikipag-usap ni Kyle sa akin. Fast forward. Second year na kami. Mas lumalim pa ang closeness namin. Block section kami. Kaya from first year to fourth year, kami-kami lang ang magkakaklase. Tuwing vacant time namin, nilalapitan ako ni Kyle, tinatabihan. At gustong-gusto kong nasa tabi ko siya. Para na nga kaming mag-best friend. Na minsan, parang more than friends pa sa sobrang sweet. Nagsasabihan ng secrets at crushes namin sa campus. Kung ano-ano lang ang pinag-uusapan. Minsan, nagtutuksuhan pa. Until, sinabi niya, na may crush daw sa akin ang isa sa classmates namin. Si Kelvin. Brother-like ang turingan nila ni Kyle. Close sila kasi classmates na sila since elementary. Tapos magkapit-bahay pa. Kaya siguro kampante si Kelvin sabihin kay Kyle na crush niya ako. Kasi alam niya na close kami ni Kyle. Fast forward. Kahit nalaman kong may crush sa akin si Kelvin, lalo lang lumalim ang friendship namin ni Kyle. Hanggang sa unti-unti na ring nahulog ang puso ko for him. Label na nga lang ang kulang namin eh. Kasi panay text namin every night. May endearment pa nga kami. At nag-I love youhan kami sa isa't isa. Kapag tinutukso kami ng classmates namin, ngumingiti lang si Kyle para tuksuhin pa kami. Minsan nakakainis pero nakakakilig naman. Then fast forward.
nanligaw sa akin si Kelvin. Sinabi ko yun kay Kyle. Pero ang sabi ni Kyle sa akin ay, mabait yun si Kelvin. Gusto mo rin ba siya? Crush na crush ka dun eh. Nagpapatulong yun sa akin. Pero ikaw, nasa sayo yan kung sasagutin mo siya. Basta ako, andito lang, susuporta sa inyo. DJ Rocky, honestly, nainis ako sa sinabi ni Kyle. Ba't parang gusto niyang maging jowa ko si Kelvin? Halatang halata naman na siya yung gusto ko. Hindi ko lang maamin ng deretsahan kasi takot ako. Takot ako na baka mawala yung kung anumang meron sa amin. So, sinagot ko si Kelvin at naging kami. Binaling ko yung atensyon ko sa kanya para hindi na ako mag-assume pa kay Kyle. Ginamit ko si Kelvin to get over my feelings for Kyle. Unti-unti rin naman ako na-develop kay Kelvin. Noong maging kami na, nanibago ako. Kasi hindi na masyadong nagte-text sa akin si Kyle. Sa school, hindi na rin niya ako nilalapitan. Minsan, nakasmile lang siya sa akin, dumadaan lang sa harap ko. Hindi na masyadong namamansin. At sa totoo lang, parang nalulungkot ako. Na nasasaktan. Ewan. Until I found out na may nililigawan na rin pala siya. Isang freshman student. Nirespeto ko na lang at hinayaan si Kyle na gawin ang gusto niya. Sino ba naman ako? Hindi naman kami. Hanggang sa naging girlfriend niya yung nililigawan niya. Doon na ako nakaramdam ng sobrang lungkot. Nasaktan ako ng sobra. Yes, DJ Rocky. Selos na selos ako. Kaya ang ginawa ko, hindi na rin ako nag-text kay Kyle. Hindi ko na rin siya pinapansin sa school. Iniiwasan ko na lang din siya. Sinubukan kong mag-move on sa kanya. At mas mag-focus na lang kay Kelvin. And then nalaman ko na nag-break na si Kyle at ang girlfriend niya after 3 months. As if akong walang pakialam noon. Not until nag-text uli si Kyle sa akin. Kinumusta niya ako. Kinumusta niya rin kung masaya raw ba kami ni Kelvin. Dinadaan na lang niya ako sa tukso para kay Kelvin. Pero ewan ko ba? Iba yung nafe-feel ko. Parang medyo nagsiselos din si Kyle. Ayun, buong gabi na naman kaming magka-text. Bumabalik na naman uli kung ano mang meron kami dati. Bumabalik na rin yung Kyle na sobrang sweet sa akin. At nagiging marupok na naman ako sa kanya. But the reality hits different. I am in a relationship with Kelvin, not with Kyle. Kaya DJ Rocky, kinailangan kong magdesisyon once and for all para sa ikatatahimik at ikagagaan ng puso ko. Kinailangan kong gawin at piliin kung ano sa tingin ko ay tama. And so, I made a choice. I decided to end my relationship. With Kelvin. Yes, DJ Rocky.
I decided to end my relationship with Kelvin. Bakit? Kasi nakokonsensya na ako. Hindi ko kayang ibigay sa kanya yung pagmamahal na deserve niya. Si Kyle talaga ang gusto ko eh. Siya lang. And it led me to the decision to break up with Kelvin. Sinabi ko sa kanya lahat. Naging honest ako. Tinanggap at nirespeto yun ni Kelvin. After that, hindi na halos pinapansin ni Kelvin si Kyle. Kaya na-guilty ako. Pero si Kyle naman, ginagawa na niya uli sa akin yung mga dati niyang ginagawa. Tumatabi, hinahawakan ng kamay ko, naglalambing. And I reciprocated everything that Kyle was doing to me. Kahit alam kong nasasaktan si Kelvin sa tuwing nakikita niya kaming ganun. Fast forward. Umabot kami sa 3rd year high school. Ganun pa rin ang setup namin ni Kyle. 2 years in a situationship. Kinikilig ako sa bare minimum na ibinibigay niya sa akin. Nagiging safe haven namin at nagiging stable port namin ang isa't isa. Yung relasyon namin, alam mo yung tipong tumitigil saglit tapos babalik pa rin uli. Yung kahit gusto mo nang putulin ang lahat, may nag-uugnay pa rin. Para kami nagko-cool off saglit pero babalik at babalik pa rin kami sa isa't isa. Kahit matagal na kaming nasa ganung setup, hindi ko pa rin masabi-sabi kay Kyle kung gaano ko siya kamahal. Kung gaano siya kaimportante sa akin. Hindi ko masabi, DJ Rocky, kasi wala akong lakas ng loob. Takot akong magtanong kung ano ba talaga ako sa kanya, kung ano ba kami. Takot akong ma-reject, takot akong masaktan, takot akong mawala siya sa akin. Kaya lahat itinago ko sa sarili ko. I remember nung ding 3rd year Christmas party namin. Binigyan niya ako ng stuffed toy. Hindi ko yun makakalimutan. Sinabi niya kung gaano ako kahalaga sa kanya. Na espesyal ako para sa kanya. Lalo ko siyang minahal. Sobrang mahal na hindi ko namamalayan. Ginawa ko na siyang mundo. Nagpapaka-loyal at nagpapaka-faithful ako sa kanya. Kahit wala namang kami. Until 4th year high school, almost graduation na. Biglang nagbago ang lahat sa aming dalawa. Bigla na lang kaming hindi na nag-usap ni Kyle. Naging cold siya sa akin. Alam mo yun, pakiramdam ko na iwan ako sa ere. Na walang eksplanasyon kung bakit. Yung bigla na lang akong iniwan, ganun. Okay naman kami. As in, okay na okay, tapos biglang paggising mo, kinabukasan, bugs, wala na. Ang bilis na nagbago ng lahat. Gumuho ang mundo ko sa sobrang sakit. I grieved over a relationship that ended too soon. It never even had a chance to begin with. Hindi ko man lang nagawang magtanong kung ano ang nangyari sa amin dahil walang kami. Hindi ko na lang din itatanong. Iniiyak ko na lang lahat. Sa tuwing makikita ko siya sa school, para akong sinasaksak sa sobrang sakit. Graduation day namin, hindi ko siya pinansin. Iwas na iwas ako. Hindi ko siya matingnan kasi ayokong maiyak. Kasi nga masakit talaga eh. At alam kong nahahalata niya yun, DJ Rocky. Hindi na rin niya ako makontakt after that. Kasi nagpalit na ako ng number, ganun lang. Doon na natapos ang lahat sa amin. Natapos without knowing the reason why.
Natapos nang hindi na pag-uusapan. After 3.5 years, biglang strangers kami ulit. Strangers. "14 years nang lumipas. Sa ngayon single pa rin ako. Habang si Kyle naman napag-alaman ko in a relationship sa kanyang long-time girlfriend. Nagkaroon kami ng class reunion before pero umiiwas pa rin ako kay Kyle. Every time na nakikita ko siya, naaalala ko lang lahat. Nasasaktan lang ako. Every time na magkikita kami sa mga class reunions, parating mabigat sa pakiramdam. Honestly, up to now, may kirot pa rin eh. Every birthday ko or every important occasion, binabati naman niya ako through Messenger at hindi niya yun nakakalimutan. Pero masakit lang na natapos kami ng ganun. Hindi man lang nagpaalam. Gustuhin ko man sanang makipagkita sa kanya para manghingi ng closure, hindi ko naman magawa. Kasi nire-respeto ko yung relasyon nila ng girlfriend niya. DJ Rocky, by reading my story, sana mabigyan ako ng chance na ipaabot kay Kyle ang lahat ng hindi ko masabi sa kanya dati. Baka sakaling marinig din niya through your program ang mga gusto kong masabi sa kanya. Kyle, my totga, my greatest love, and my biggest what if. Sabi nila, we only fall in love 3 times in our lifetime. The first love, the intense or great love, and the unconditional love. Ikaw yung pangalawa. You are my one great love. And it's sad to know that it's been 14 years pero hindi pa rin ako nakakalimot. Hindi ko lang alam paano ibuhos sa'yo ang lahat kasi hindi naman tayo naging officially. Hindi ko alam kung ano ba ang naging role ko sa buhay mo for almost 4 years. Sa tuwing naiisip ko yung high school years, yung memories natin together ang bumabalik sa akin. It was so special, so memorable. At nasaktan ako ng sobra sa naging ending natin. Hanggang ngayon nasa puso ko pa rin yung sakit eh. Di naman ako galit sa'yo, Kyle. Galit lang ako sa sarili ko dahil hindi ako naglakas loob sabihin sa'yo yung mga I love you na sinasabi ko sa'yo dati. Totoo na yun lahat, totoong totoo. Hindi as friends lang. At hindi ko man lang nasabi sa'yo na sobrang mahalaga ka sa akin, na ikaw yung nagpapasaya sa akin noon. We never had the chance to talk. At kung sakaling wala na talaga, I just want you to know, minahal kita. Higit pa sa pagiging kaibigan lang. Minahal kita ng sobra-sobra nang hindi mo alam. Ikaw yung nagbigay ng kulay sa buhay ko for almost 4 years. And you made my high school years wonderful. Masaya akong naramdaman ko yung pagmamahal na yon. At sobrang masaya ako na nakilala kita. Naging best friend, safe haven, may stable port, kakampi, at karami sa lahat. Salamat sa pagmamahal at pag-aalaga na naiparamdam mo sa akin. You and only you were the reason why my high school years were so happy.
I learned a lot sa situationship natin. At pinagsisisihan kong naging mahina ako at naduwag ako sa pag-amin. Natakot lang talaga akong mawala ka sa akin. Natakot akong ma-reject. But thank you sa 4 na taon na happy memories na ibinigay mo sa akin. At palagi ko yung panghahawakan. Hindi ka mawawala sa puso ko, Kyle. Palagi kang may lugar dito. And by the way, tinatago ko pa rin at iniingatan ko pa rin yung stuffed toy na ibinigay mo. Salamat sa lahat, ha. My favorite hello and my hardest goodbye. May Totga. Hanggang dito na lang, DJ Rocky. Salamat sa pagbabasa ng aking storya. Muli, ako si Ashley. At ito, ang aking secret file.